welcome po ulit mga payabs. Samahan niyo po ulit ako na manood at mag-react tayo sa ating panonoorin. Ito po ay The Tentacle Ghost Caught on Camera. Ayan. So, tara. Nood tayo mga payabs. Para lamang sa mga taong matatagang loob dahil Hoy, Tagalog. magdulot ng disturbance sa inyong mahimbing Na pagtulog. Parang siya na. Ay, si Goosebump. Top 5. Top 10 Ghosts Caught on Tape. Top 10 to mga payabs ng Goosebump. Maganda rin to mga to. Isang YouTube paranormal group called Paranoiacs na naka-base sa Austria ang nagpasya na mag-travel patungo sa isang Yan. guba. Ang kanilang goal ay mahanap ang isang multo na binansagang Black Lady. Iilan pa lang ang nakakakita sa Black Lady na ito, subalit lahat ng nakakita sa Mabuti Tagalog mga payabs. ang kanilang nakaengkwentro. On their way sa kanilang destination, Ayan. Agona. Uy, nawala. İsim mi vardı bana mı öyle geldi? hindi pa sila nakakarating sa kanilang pupuntahan, may nakita na agad silang dark figure na tahimik na nakatayo sa gilid ng kalsada. Tahimik lang itong nakatayo at nang balik-balikan nila ito, wala na ito sa dati nitong pwesto. Tila isang dark phantom na lulubog lilitaw kung gugustuhin. Sinubukan nila itong hanapin, subalit wala silang natagpuan na kahit anong bakas nito. Nothing. Very spooky. Now, marami ang skeptics sa footage na ito, lalo na sa comment section. Sari-sari ang mga teorya kung ano ba talaga ang nangyayari dito. Makikita na namumutla ang mukha ng figure. May dark circles din ito sa palibot ng mga mata. Tila ba Naman. naaarawan at puyat na puyat. Ayon sa Batak siguro yan. itong tao na nakasuot ng makeup at costume. Batak yan, batak. Ayon naman sa iba, isa daw itong ligaw na kaluluwa na walang mapuntahan. Ano sa palagay nyo? Para sa akin, napaka-smooth ng paglaho nito. Parang isang ganap na multo talaga. Kung nais nyo pang malaman ang kwento, panoorin ang buong video sa channel ng Paranoiacs at kayo na ang humusga. Village Demon. Ang Pakistani Paranormal Investigation Team na SAYA Pang-siyam to, mga payabs. village upang tignan ng mga paranormal activity sa lugar. Infested umano ng mga demons ang village at nahihirapan na ang mga nakatira dito. Ang balon sa village ang pinakahanid sa buong paligid. Ayon sa iba, dito daw nagmula ang mga demonyo na nagte-terrorize sa village. Sa simula pa lang, isang mysterious figure na ang napansin ng paranormal hunter. Ang figure ay mukhang isang residente lamang, pero dahil hindi ito masyadong nakita at tahimik lang itong nagmamasid, naging creepy ang buong pangyayari. Nang makarating na sa balon, nakarinig ng isang malalim na ungol ang hunter. Mukhang galing ito sa balon, subalit maaari din na galing lang ito sa ligaw na hayop. Nagpa siyang magpalit ng location ng investigator at dito na nga niya nakuha sa camera ang pinaniniwalaang demonyo. अस्तगफिरुल्लाह ये कौन है ये देखें ये देखें ये देखें ये ओए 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 कोई खड़ा हुआ है ये देखें Matapos na matulak pa ulit-ulit ang investigator, nagpakita na sa kanya ang isang dark figure. Ito ay nasa taas ng isang gusali na parabang si Batman. Walang masyadong makita sa figure. Subalit ayon sa iba, ito na umano ang demonyong gumagambala sa mga residente. Ano sa Labo. palagay niyo, mga ka-goosebumps? Totoo kaya ito? Totoo kaya ito? Devil's Tree. Isang puno sa South Florida ang sinasabing Pangwalo to mga payabs. napuntahan dahil sa lugar na ito nangyari at naganap ang karumal-dumal na krimen. Mga matatandang puno na to. Si Gerard John Sheffer ay isang sheriff sa Martin County, Florida noong late 1970s. Convicted si Gerard sa pagpatay sa 2 teenage girls. Hindi niya lang ito basta pinatay, kundi pinaghiwa-hiwalay din niya ang mga katawan nito. Ayon sa iba, tinorture umano niya ang mga biktima sa Grabe naman isang yan. puno na ngayon ay tinawag na Devil's Tree. May 26 din na ibang mga cases ang iniuugnay sa kanya.
Dahil dito, si Gerard ang naging pinakauna-unahang serial killer sa Florida at binansagan siyang Natakot yung mga ganyan, no? Yung ano. ng Mindseed TV members na sila Casey at Colton ng Devil's Tree. Sinubukan nilang kausapin ang mga espiritu na nagmumulto sa harap ng puno. Tinignan nila kung mabibigyan nila ng linaw ang mga paranormal activity na nangyayari sa area dahil maraming signings and rumors na ang kumalat tungkol sa kilabot ng puno ng demonyo. From eerie voices to ghostly apparitions, pati na rin sa mga satanic rituals ang sinasabing nangyayari sa harap ng Devil's Tree. This nice blue little pulsing light right here will give you an opportunity to answer our questions, yes or no. The left side Ay, over here naulan? is green, the right side over there is red. If you come close to us, you'll light up one of those sides. Yes. You're already doing great. Thank you for coming near us. Once the green light goes out, I'll begin to ask you a series of questions. And you could do Ay, exactly pag-usap what sa you just did kanila. to answer them. And if it's no, go to the other side. Whoever just lit that up green, are you the spirit of someone that was killed here? No, instantly. Nakita niyo ba yun? Habang kinakausap nila Casey and Colton ang espiritu na lumapit sa kanila, sa may far left, sa likod ng mga damo, may makikitang mga umiilaw na mata. Hindi ko napansin yun, Isang maliit na creature na may mga umiilaw na mata ang mabilisang sumilip at nagtago sa loob lamang ng ilang segundo. Wala itong gawang ingay at tila wala rin itong presensya dahil kitang-kita na clueless ang dalawang ghost hunter. Hindi nila alam na may something na palang umaaligid-aligid sa likod nila. Ano kaya ang nilalang na ito? Ayon sa isang commenter, isang wildlife photographer, kakaiba umanaw ang behavior ng creature at although may mga pagkakahawig ito sa ibang hayop, naniniwala siya na isa talaga itong paranormal creature. Isa nga kaya talaga itong paranormal being or isa lang itong wild animal? Kayo na ang humusga. Hindi, posible. What Di ba is mga payag? that? So, pangpita na ta. Ang footage na ito ay galing sa YouTube channel ni Kathy. Ang video ay pinost noong ika-4 ng Oktubre taong 2013. Maikli lamang ang video subalit mahaba ang naging discussion kung multo nga ba talaga ang nahuli sa camera. Okay. Oh, sorry, little bunny. Uy, may usok. Sorry. Parang usok. Ano sa tingin nyo ito? Ayon kay Kathy, matapos niya may set up ang camera sa kwarto ng kanyang 10-year-old na anak na babae, bigla na lang may lumipad patungo dito. Mahirap malaman at masuri ng iba kung ano nga ba talaga ang puting bagay na ito. Pero Parang usok lang siya, no? isa itong espiritu. Pagmasdan ng maigi ang bagay, hindi ito insekto at mukhang hindi rin ito alikabok. Kakaiba din ang hugis at korte nito. Oo nga. Ano sa palagay nyo? Isa kaya itong multo? Hindi, espiritu yan. Black Gin. Panganin mga pebs. Samahan So, natin nakakarami na ngayon tayo. si Tulala Alan Barry sa isa na namang nakakatakot na gin hunting. Isang luma at abandonadong bahay somewhere in the Middle East ang sinasabi Abdullah Al-Andabari. ng isang dark spirit of gin. At ang bahay na ito ay pinasok mag-isa ng isang paranormal explorer. Pagpasok siya lang pa lamang mag-isa, ni ah. Tulala, may sumalubong na agad sa kanya na something dark and mysterious. Ang maitim na ulo ay bumungad kay Abdullah nang papasok sana siya sa susunod na kwarto. Kitang-kita ito ng explorer at nang mag-zoom in na siya, bigla na lang umatras ang dark figure. Kahit natatakot, nagpatuloy pa rin si Abdullah. Maya-maya pa. بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Another shadow figure in this time. Yun, no? Makikita na natin ang napakalaki nitong katawan. Mukhang nagji-gym ang dark figure sa lakad ng Nagji-gym pa. Ngunit kahit malaki, nagawa pa rin itong maglaho sa loob lamang ng ilang segundo. Ayon sa mga nakapanood, ito na nga mismo ang jinn na naninirahan sa lugar. Sinubukan itong hanapin ni Abdullah, subalit nang makaakyat na siya, wala na siyang naabutan. Makikita ang hubog ng ulo nito at mukhang nag-aanyo itong tao. Ang pinagkaiba lang ay nababalot ito ng kadiliman at Maitim par anino eh.
Karamihan daw sa jinn ay masamang espiritu. Nagpatuloy pa rin si Abdullah kahit ilang beses nang nagpapakita at nagpaparamdam sa kanya ang jinn. Oo. الرحمن الرحيم. أعوذ بالله بسم الله بسم الله. Sumilip yung ulo ah. Another sighting ng jinn ang na-record ni Abdullah for the last time. And this time, mukhang female jinn ang nagpakita sa kanya. Pagmasdan ang slender nito shoulders at hindi ganong katangkad na postura. Nakasilip sa bintana. Ang nagpakita kanina, may mahaba itong buhok at tila kasing laki lang ito ng bata. Ano sa palagay niyo? Isang pamilya kaya ng jinn ang naninirahan dito? Kung oo, siguro may iba pa at hindi lang sila nagpakita. Dark Lady. Pang-anim to mga Straight payabs. from the land of the rising sun, Ayan. ang paranormal Ay, investigation puta. nito ay galing sa YouTube channel na Kurashiro Papamura ka eh. Mga Japanese to. Ito, mahirap to mga Japanese na to. Parang ano. Ito mga nakakatakot sa mga Japanese eh. Ito. Nakakatakot talaga yung ano nito. Parang totoo yung ano nila eh. So, panoorin natin mga pebs. channel, isang abandonadong building sa Tokyo, Japan ang sinasabing haunted umano dahil sa mga recent cases ng paranormal activity at shadow figure sighting sa lugar. For the whole night, nagsagawa lamang ng small exploration ng ghost hunter. Walang masyadong activity at ang bukod tanging nangyari lamang ay ang misteryosong pagbukas at pagsara ng sirang gripo sa lababo. Nang sumapit ang 2:00 ng madaling araw, nagpa siya na magsagawa ng spirit box session ng hunter. Ayos tong hunter na to. Tong ano, nakamask pa. Nakamaskara. Ato, Jabberwocky siya ata ito mga pebs eh. Bigla na lang gumalaw ang pinto. Matapos mapansin ng Japanese ghost hunter ang movement ng pinto, agad niya itong tinignan. Wala siyang nakita at nang pabalik na siya. Dilim. Yan, ilaw. Ilaw naman pala eh. Huwag sa salamin. Nangyari sa'yo? Bigla na lang may nahagip ang kanyang mga mata, pati na ang camera. Isang matangkad na babae na may mahabang buhok ang makikita Ayun. tayo lamang sa isang madilim na corridor. Mag-isa lamang ang ghost hunter. Kaya naman natumba na lang siya paatras nang mapansin niya ang female figure. Sino kaya ito? There was no sound. Kaya naman sobra ang kabang nadama ng paranormal hunter. Hindi siya nag-iisa. Yun ang tumatak sa isip niya May kasama na. na nakita sa lababo. At ngayon isang female figure na may mahabang buhok. Magkaugnay kaya ang dalawang ito? Hindi nagtagal, naglaho din nang wala man lang paalam ang female shadow. Tila nais lang nitong takutin ng bisita na hindi naman invited sa kanyang bahay. Multo nga ba talaga kaya ito? Comment what you think down below. What is that? Panglima mga payab. Ang video na ito ay galing sa YouTube channel ni Hype Mike, kung saan binisita nila Mike kasama ang kanyang mga kaibigan ng Notorious Skinwalker Ranch sa Utah, USA. Sa lugar na ito, sari-saring paranormal activity ang mararanasan. Maraming mga ghost sightings at mga shadow people encounters na ang na-film sa lugar ng iba't ibang ghost hunters. Sa sobrang lakas ng activity sa lugar,
pati mga UFO sightings na i-report na din. Ang pinakasikat na encounter naman ang maaaring maranasan sa lugar ay ang Skinwalker Encounters. Kung ako ang papipiliin, mas gugustuhin ko nang makasalubong ang isang multo sa CR kaysa maka-encounter ng evil Skinwalker. Ang mga creature na ito ay kilala sa kanilang kakayahan na mag-shapeshift into any animal. Sila ay dating mga tao na lumipat sa dark side upang magkaroon ng mas malakas na kapangyarihan. Nagmula sila sa tribo ng Navajo na isang Native American tribe. Mga kulam at dark magic ay ilan lang sa mga kakayahan nila upang makapanakit ng tao. May kasabihan din na naririnig ng mga skinwalkers kapag sila ay pinag-uusapan. Kaya naman ayaw na ayaw ng mga Native American kapag nababangkit ng skinwalker sa media. Nagseseta pa lamang ng mga camera sina Mike, tila may nagparamdam na sa kanila. Isang shadow figure na agad ang makikitang nagmamasid sa grupo kahit di pa sumasapit ang gabi. May masama kaya itong balak? May mga signs na din ng poltergeist sa loob ng bahay. Matapos may set up ang mga camera na pasyang maglibot-libot ang grupo at habang nasa loob sila ng barn. Okay, well, there's nothing really here, so let's go back down. Yo! What is that? Hmm. No. Running around, there's fences. Let's look right next to the door. Back up, back up, back up, back up. Bro, we're stuck in this place. We gotta get the hell out of here. You just go upstairs if it comes in. Tila may kinakaladkad dumanong kung ano sa kung saan. Matapos silang makalabas, may natagpuan silang something disturbing. Something was. Oh, stop! Like disemboweled Ano yun? something here. Look around it. There's like a. Like a dragging, like a pat, like something was dragging. Oh yeah, it looks like a circle around it. The grass is like bent. It's flattened. It's flattened. What did that fuck? Maya-maya pa, pagsapit Ayun na, gabi na. naabutan nilang nagloloko ang kanilang mga camera. And after a while, Bro, well, I literally saw the red circle. It was 100% recorded. It does have like footage, I'm pretty sure. Like I went Yeah, all the way yeah. back. I mean, I didn't go back and close it unless the memory card ran out of space. What is it? The camera's moving. There's nothing. The wall, it's like a corner. I put it in the corner. And the tripod's like as far back as it can go. Nothing can. Dude, what is that? What the hell? Uy. Look at the camera, it's moving. Bro, what There is was something going in the on? window. There was literally something in the window. isang dark humanoid silhouette ang makikitang nakasilip mula sa labas ng bintana. Makikita na male ang body type ng figure at tila wala itong feature. Kasabay ng paglabas ng nakakakilabot na lalaki ang paggalaw mag-isa ng camera. Tila ba napapagalaw nito ang device gamit ang isang mysterious force? Ano kaya ang nilalang na ito? Isang multo? Isang shadow person? O baka naman isang skinwalker? Mysterious. Hanap ng grupo ang misteryosong entity subalit wala silang naabutan. Tinignan rin nila kung bakit nag-malfunction ang camera. And we weren't on this side of the house this whole time. We were out there. Door knocking. Is that the door? May kumakatok. Was that here? Oh. Wait, just wait. Let me just take a look, okay? Wait, there's something outside the window. What? Matapos makarinig ng mga katok, nakita ng grupo ang isang maitim na entity sa labas Ayun na naman. ng isa pang bintana. Ito ay may malaking katawan na tulad ng kanina. Tila nababalot ito ng dark shadow. Dahan-dahan itong nagtago sa likod ng pader at kung titignan, sa second floor ay nagpakita ang entity. At halos wala itong maapakan na platform sa labas ng bintana. May kakayahan kaya itong lumutang, kaya ito nasa ere? Ano ang masasabi nyo? Check out the full video sa channel ni Hype Mike. At kayo na ang humusga. Kayo na ang humusga. The Whisperer. Isang Pang-apat na ba yata to, ang mga peps? nag-post na nakakakilabot Ah, ng bata video na. May kasama kasali na naman yung bata. I-share niya ito sa TikTok at talaga namang tataas ang balahibo niyo rito. Pinoy pa yata to.
Oh. Hala. Hala, umiyak yung bata bigla. Where's Mama? Ask her Mama. Hey! Makikita sa Puta. video ang anak ni Nina na naglalaro lamang mag-isa. Sabi na nga ba, Pilipi? Bigla na lang itong umiyak. Nilapitan nito ang camera. Subalit natumba ito at nang muli itong maitayo ng bata, may mukha ng babae na bahagyang lumitaw sa camera. Sandali lang. Gulat ako dun. Subalit sapat na ito upang makilatis ng maigi ang babae. May mahaba itong Walang magandang hiya. buhok at may maputlang kutis. Tila nanlilisik din ang mga mata nito. Although nakakatakot ang biglang paglitaw nito, makikita naman na hindi ito natural. Isang popular na teorya ay isa lamang itong t-shirt o di kaya isang poster na natanggal sa pagkakadikit. Nababalot ng misteryo ang videong ito. Kaya kayo na ang magpasya kung ito nga ba ay isang ghost caught on camera o isa lang itong malupit na coincidence. Something in the... Oh, mga peb, nakakagulat talaga pag naka-headset ka eh. Biglang, tapos yung sounds effect. Nagulat ako dun. Lang hiya. Wih! So, tuloy tayo mga pebs. Pang-apat. Something in the wood. YouTube channel Mikey and Amanda. Isang nakakapanindig na balahibong paranormal investigation ang kanilang ginawa sa Haunted Bridge malapit sa Elfin Forest, California. Marami nang nawala sa forest na ito at may sabi-sabi din na may mga kulto na madalas magsagawa ng ritual sa kagubatan. May mga paranormal sightings and reports na rin na naitala dahil madalas makarinig at makakita ng mga kakaibang nilalang ang mga dumadaan dito. Sa simula, nakakita na agad ng kakaiba si Amanda. Is anyone down there? Ayon sa iba, mukhang may troll umanong naninirahan sa ilalim ng tulay. Layo. Ang troll na nag-reflect sa ilaw. After scouting, nagpasya silang bumaba sa tulay. That's like what's happening here. Oh gosh. Should I just every time I say one, Talking. point it out? Did you hear that? He's like, oh. Should I just every time I say one, point Wait. it out? Should I just every time I say one, point it out? Did you hear that? He's like, Tila may something na nakasunod o nang stock sa dalawang explorer. Mukhang hindi na sila nag-iisa sa simula pa lang. Nang makarating na sila sa ilalim ng tulay, dito na nagkaloko-loko ang mga pangyayari dahil tila wala nang balak itago ng stalker ang presence niya. hello? Pumunta pa kayo sa ilalim ng They're tulay. still up on the bridge, right? They are. And she has my location. Yeah. Make yourself known. Should I tell him to come down here or should we just let him wait up there? Just let him wait up there. Okay. Don't panic. Just a healthy distance. I don't think it's a person. Matapos makarinig ng mga series of footsteps sina Amanda, nag-decide silang lumabas sa area at magpalit ng pwesto. Dahil clearly, hindi talaga sila nag-iisa. At sa panibago nilang pwesto, nahuli nila ito sa camera. Alright, do we want to do it? Or no? I mean, I don't think it's a person. Do you? I think it could be. Really? Yeah. Why would a person be like not responding to us though if we're saying we're having if we have a cop? Because we're not doing anything wrong. Is he there? Yeah. Point the camera this way. Do you see what I'm seeing? What? Wait. Like right there, it almost looks like Black? yeah, but so small, like two little Yeah. eyes. Like it looks like an alien or
Yeah, what the is that? And it's gone. No fucking way it's gone. It's literally gone on. Oh, Leonard. Yeah, what the is that? Isang humanoid na mukha na may dark eyes and mouth ang makikitang nakasilip sa likod ng tall bushes. Kitang Hindi gaano makita. Becky and Amanda. At tila aware din ng entity na nakikita siya ng dalawa. Ito nga kaya ang kanina pa nakasunod sa kanila. Ayun, parang paranormal E.T. YouTubers, mukha daw itong alien. At kung titignan mabuti, malaki nga ang pagkakahawig nito sa depiction ng extraterrestrial entities. Masasabi din natin na isa lang itong case ng pareidolia. Subalit bakit ito naglaho nang muli itong mabalikan ng camera? Makikita rin sa ilang saglit na ito ang tila pagtago nito sa silong ng mga kakahuyan. Ano kaya ito? Ano lang yan? Or ghost? Anino? Night Stroller. Ang paranormal video na ito ay galing kay Pangatlo, Frank Mendez mga from payabs. Franco TV. This Ah, time, pangatlo panoorin to. natin ang panibago niyang adventure sa isang haunted May city. dalawang video pa tayo, mga payab. I didn't hear anything. Akala ko, ano na, aso. I have to. I hear something. Oh, shit. Hold on. May music box na tumutunog. Tapos ikaw lang mag-isa. Andiyan ka pa sa may ano, Music. sa mga libingan. And that sounds like it's coming from in here. That sounds really close. As of right now, I could hear music. Or I did hear music. I don't hear it right now. Music box nga eh. Yan oh. Listen. I'm gonna shine my light. I don't want to shine my light, but I want to check. Right from the get-go, nakarinig na agad ng mysterious music si Frank. Wala siyang idea kung saan ito nagmula at nang tangkain niyang hanapin ang source nito, nabigo lang siya. Pero nang ginamit niya ang kanyang night vision camera, tila nagliwanag ang sementeryo at na-record niya ito sa camera. Now on night vision camera, I want to see if I can see any light sources or anything. I'm not getting anything. Nope. Not seeing anything either. ¿Alguien estás aquí? ¿Tú puedes decirme tu nombre? Yun. May anino. Dahil night vision camera ang ginamit ni Frank, maaari nating isipin na baka kulay puti talaga ang walking figure. Like a ghost. Isang gliding humanoid figure na mukhang nakasuot ng mahabang damit ang makikitang sumulpot na lang bigla sa may di Yun, no? kalayuan. Ang figure ay may katangkaran at sa mga huli nitong sandali, tila naging parte ito ng dilim dahil bigla na lang itong naglaho na parang bula. Ayon sa iba, baka ito umano ang may kagagawan ng misteryosong musika na narinig ni Frank. Isang musician kaya ang multong ito nang ito ay nabubuhay pa? I don't know about you guys, pero para sa akin, napaka-creepy ng nakuhang footage na ito ni Frank. Dahil nasa sementeryo siya, mahirap hindi isipin na isa itong kaluluwa. What do you think? Isa kaya itong multo na nahuli sa camera? Malamang yung kaluluwa. O isa lang itong elaborate hoax? Sana ay kinilabutan ka sa mga video So, na yun nga. tampok ngayong gabi. Kung may nais kang ibahagi, bukas ang aming email na goosebumps.stories@gmail.com. Yun nga no, mga payabs. Tapos na po yung ating ano,
pinapanood. 10 scariest. Ayan. So, sa susunod po, mga payabs, comment lang po kayo, i-shoutout ko po kayo. So, hanggang dito na lang po ulit, mga payabs. Bye-bye.